waiting for you on Toto. Ay, you know? Maayong gabi. Juday, saan ka mukhaon? Do you think anyone that should? Yeah. Can I eat? I thought you not eat fish. Huh? Yeah, what? I know! What? What do you want? Can I eat? I'm hungry. Why? Did you buy it? You don't feed me. Oh, and then you didn't Just work a little today. bit, No! Just a little bit. No, Just a no, little no, bit. no, no. Uy, ang lami talaga. Oh, see, that is down. Uy. Why are you trying to be kind on the live? Ah? Why are you trying to be kind on the live? Tara, Mario. Ang naunta. Can I have another? Jisa, ay, Judesa, dali na! Ha? Can I have a super crunch? 10 pesos. What is that? Parang ingon diha di ay ta. Nag-live mo ko dyan. Nag-live ka. Let's eat together. You don't want to eat some? fish. Fish. Oo, but ano? Layo lang ka, Day. Vegetable. Kay Kuday. Kaya na kaya madaan. Fruits. No. Oh, your fruits are good. I don't like fish. You I only want like. to eat. I don't like fish. I only like you. Oh, gikan sila nag-gym. Just tila lang the sauce only. Oh God. You didn't eat fish, but you eat bait. Oh my God, what happened to you? I think Jodessa is better flavor than you. Ay, You think so? she's guapa. She's guapa. Oh, sige. Guapa talaga. No. Lami. Ay, sakit na igo ko sa ano. Saan mo siya magpalayo mo dayon? Dali na. Wala ko ligo. Yung usaon man ni Ron. Ang tapad mo ko nimo. Kasi ako nakaon. Boang. Ay, ikaw na lang diri kay mo ka bining live. Sige Wala lang. ko kabalo asay mo mga kutsara. Kaya na lang kung kaya na. Limo ko mga kutsara. Kung saan panghukad na lang ni. Char. Brown Latimod. rice. Timod dry. Wala mang good. Sa pagurasa dry. Wala mang good. Kaya mga SGs. SGs na? Asa na si Anin? Na? Ano si Anin? Nasunod. Asa na Na, si Lord? kamunggay jud para makuanan ka. Ay, nakawi na akong paa. O, dali na ko. Na, dapat kita eh. Ilayo na lang mo kamera para kanto to kanto ta. Ha? Ha? Can it see me? Ano, Can I see you? No. My service na 360. Dali na dito ka o kanto. Dali na. Buing siya. Ano na ba? Wala tao sa live. Dali na. Dili lang. Hindi siya grabo. Ako siya kay Kuday as in. Di ka day bring. Imo ko man ang live. Sige lang. Ikaw rin check ka din. Dili ako skill yun. Ay, mahal kay ko. Butong na kaya ko. O, dali na ako. Kaya, Buing mo yun siya. Na. kaya na ko mahungkas na ko pepe. Buang, ihungit ka dila. Hindi, mahungkas na ko. Tapos mo. Masimutan ba na ako? Hindi mo. Buang. Ba't nilang tao? Mahungkas na ko. No! Basta ka nagipapis yung pangbaho? Brown rice. Basa sa mama. Wala na. Ay, basa sa mama. Ang kaong ko si Sam. Sam, fruits Sam. Yeah. There's a plate. Mama.
hungry? What did you eat? Oats. Eggs, lots of eggs. Lamig kayo ang kuan. Pakaon ni iyaan. Asa mo, Day? Asa mo, Day? Hugas mo dito para ninyo. Hindi Ang hugas-hugas. na ako na schedule. Amasa mo, Day. Amasa mo, Day. Pareho. Kami mo gawas nga comment. Naka, Day. Nalapot niya ang palaya. Naunta dyan si... Hugas-hugas, panggulo siya talero eh. Hindi man gapon ako si Muton. Pagbuot, Grace. Kasi kahit hindi baho, Shout out Algerin. Lain daw baho, mura daw mas baho pa daw ang mas sumot pa daw ang ginamos mga articles. This. Well. But do you need to hold? It's okay that you were not holding it. Okay, you hold it, but it's gonna like, let's say. When you ride the motor, you can put No, it I wouldn't in use. front. No, I wouldn't use it for motor. But if you're walking, or if you have it there and you move over here, it'll follow you wherever you go. If you're like this and your head goes, it'll track your face. And then if you're walking, it'll be like not. It'll be stable. How much is that? I don't know here. They have. I'll check next time I'm in the shop. It's hot. But it's good. And then you flick like that, and it's vertical video. Then you flick it the other way, and it's horizontal video. So I have one. I have the two. You have that like that? One before this, but it's only vertical. It's like yeah. Shout out Leia Sreda. Pakamot ako gusto eh. Shot like this. It'll like tap. Hi, Mel Villar. May gabi. Nice. So capture the video is Naglagay sa mo pikas unya. Gani. Dili, di ba na mo natuyuon, pero makuhan din siya ay. If for your style like vlogging, Dili ka Sam, sa likod Sam. Yo, hero. ako na lang. Dili ka hero. Visit Leia. Para na kay gamit. How are you? Nahuli na akong pag-umang ko, nakanto sa kong batasan, ma'am. Pugi na sa likod. Gap na sa mo. Mutot ang say, itong isda na, gibutan ako o black net, tapos kamong guys sabaw. Kapit na magulang eh. Dugahit na. Itong katong lingod pa nung ay gamit ikaw nun ba? Yun yung bata. Pero nasa vitamina ang kuan. Ay, kamunggayan. Nga, paborito ka, munggay at tanglad. Hi, Cricket! Jumag Bells! Sam, are you diet ba daw, Sam? Ano? No, Are you diet? I don't eat fish. Siya mong isda.
Taler lang doon yung kaunon. Lugi sila melo si ising ay. Kung naluto mo adobo, magkala siya. Manok. Hindi niya mo. Bro, magaling yan. Diyan, palayasam. Ang balaya. Yeah. Mukhang siya ng palaya. Si Sam. Masam. I can't. Ah, break some. Ha? Wait, Sitin, message me. Tomorrow, is she back? Napasang Jinsan? Hmm. Still in Jinsan. She said tomorrow we go shooting. Yeah. After sa akong luto, after my kakanin, I will... Sa English ang nasunod. I'll go. After Oh, my... yeah, very deep English. Napa-picture sa tabi, sindol katin. You can. Wala? Wala pa. Ay! Tulong ko sipon sa ginangis. Allergic ka? Mas allergy. Right. Sarap, Sam? Alright. Yeah. Alright. Have you tried Girlfriend Filipina Sam? Wala. Wala? Yeah. Yeah, try? Have one before for like 5 years. One. Ikadura, Judesa. Judessa number 2. Judesa number 2. Okay, I will train you. Sige. Because with Tata we never get serious. With she, Ayun ka mo taday na ikaw Wala, nakamot na na ako, day. Magkuha na na ang hall. Andi na ako mahurot. Waan na lang. Tata, you break up with me. Then Mikat break up with me. Yeah, you bring up your mother. Then Janine break up with me. Who is my forever? Judesa. Sige. Me. It's good. What best till last, diba? Yeah. Pait Sam, no? Dati mo na siya, pero pait ko na. Chiglam ni Char. Ano to? Wala pa naabot. Saan sila nagtoni ulit sa balay? Persota, palap-palap ko kay Lalo, no? Sipon ito dyan. Sa sili. Saan ko sila? Nalangan. Hindi ako mahulpiyaan. Ang pinaka-problema pa kaon no, si Ako. siya o si Ruben. Si Singkay, kung man, himili magsusan. Mukha ko siya? Mukha ko siya?
Ba ikaw po yan, makapakaroon na ako kamunggay raw. Lagunsar mo ako. Hmm. Sa naa. Kasi hindi na mo kuhaan kung walay subak. Gusto niya, tagakaon niya ka May na. subak. Hmm. Karne o isda. Ano niya? Depende sa lutoon. Naluto may miswa diri ah. Paet. Hindi naman ako mahurot eh. Mahuna sa ubi. Kain ko. Bigyan. Ito bitter Sam. It's very lovely. I'll be your... When I eat ampalaya, it reminds me of you. Ay, The bitterness reminds me of you. yeah, I'm bitter. Yeah, you're a very bitter person. I am. Because of him. Because of who? Wala ko tugas mo at nga. Because of Tim. Because of him. Oh, him. Who? Suko man din ako at nga. Nah. Sam loading. I know, but I just don't know what to say. I don't know what I'm allowed to. I don't know what I'm allowed to say. Don't say anything. Nang bago diya ka na ko ang tuhod. No, ma'am. Katulad kay gahapon. Dala ako naglagom. Balak na shades. Ano bali? Ako ba itong gihipos? Balik siya dyan. Ngayon galing lang, seryoso na may gabi, seryoso tagabiin mo. Ha? Seryoso tagabi sa topic. Seryoso. Mamugutan nagdula. Sam, what's your favorite food in Filipino, Sam? You know. Adobo? Yeah. Beside adobo. Adobo. Beside adobo, adobo? Lechon. I love lechon bite. It's very, makes me Chambok. crispy pata. I love sisig. I love so much caldereta. Tagtag. Tagtag? Yeah, sarap. What's tagtag? Pagpag. Pagpag! Yeah. Buang ka. Why? Oh my God, are you Have you tried? Are you maldita? Have you tried pagpag? Yeah, always. Yeah. It's my favorite. Yeah. Bestseller in Tondo. It's not in Tondo. It's meron It's- Tondo. Happy Land. No, it's in ano. I forgot the place. Lots. Chinatown. No, there's no pagpag there. But you know, you're social. If we date, where are you gonna bring me? Where you want to go? Wherever. I want to eat steak. I don't know. We go to SM. We buy the steak You buy in a restaurant. in the restaurant. Yeah, steakhouse. Sige, sige, sige. Yeah. Small things. More things. Small Yeah. things. You rent a car. A car. Yeah. Bucket. And then flowers and then candles. I know. I don't want flowers. Why not flowers? I don't like flowers. What do I get? Money. I only want- One sack of rice. I only want you. Yeah. That is it. That is it. One sack of rice, then 50K dilata. cat goods. Yeah. If you go to the house, my mother and father will happy. You just bring one sack of rice, Oh, canned yeah. goods, fish. Yeah. Mm. Gcash. Wait, did you say in here? No. Bawal. Cash gig. Cash. You key. turn Cash around. key. Turn around! Cash key. Turn around! Wow, your English is so improving. Improvements. Yeah, I know. Ako galing. Ito pala, di mo kaukuan. Diyan ko galing. Ako ganahan kong ampalaya. Pag beef ampalaya o katulad na itlog, si tao ganang haluto. Pala yan. With egg. Oh. With egg, dili ya. Tana, pag ampalaya na yan, nahang saon. Huwag ka nang sa talong, pritong talong o torta. Torta ko ganina. Kana ganahan ko bisag unsa ang bilang ako ganahan ni pagka ng brag salad kanang may suka. Lang ko. Alugbati bod nga steam, ganahan ko alugbati na steam. Mga anemic. Hindi ako ganang na pagkaon kay salmon. Salmon? Kung naman yung salmon, Ako na nagduro. kami kinag doon, pang sashimi.
nagka-crave ko ana. Lain man ko pagka nagahat. Kada ganing hapit na ganyan ko ang dalaw. Ang gina-crave na ko steak. Ano kasi mong dalaw? Ito, ipalibre siya ba? Ay, kuanay naman siya. Ay, ano na siya. Pag magkuan ako kay ang gusto na ko nun kay steak, kanang hot pot, sashimi. Mura ko mga gusto kauna. Matulog ko sa'yo. Kapoy ko or little. Pagdepende. Pagkat mo sa balay, di ka po yun. Lagi no? Ano man, ano pag uli? Hanap mo kayo buhat, dami kang tulog. Kada ganyan sa biyahe, kapoy ka sa biyahe. Tuwag sige taman ng pag sa balay. Pag balay, mga mag na drugs ang balay. Uy, naalay man ka. Naka-inerbon yung putahan ba? Ha? Kung na-inerbon yung balay, pagsunod, lagsik na po ka. Alam niyo sa yung food na niya, pansimple lang. Kung na dyan pagkaon si Jude sa latimi, kanang, ay pariyata, pero nakay ganahan. Saan pagkaon din mo ganyan sa mga anak ko? Ay, di makaganahan mag-sashimi. No, okay. Ano, di ka ganahan salmon. Ano, yung kilawin siya, baka dadako kayo. Maluto o na buo. Oo, ganahan. Nakatry na po kag Kim Dory. Tong tambok, lamin no. Katong tambok kay ko, ako ang staff na ko kay Kim Dory ug salmon. Ang sa'yo mong isasawan kami, lalong tukoy, tungod niya niya mo. Nagpahongaw si Sam. I-spread daw yung baho. Hindi camera. Sorry. Don't worry, you cannot say anything. Ha? It's too gamma to see anyway. You need to do the zoom. You need to do the telescope. Yung mangga. Lamig kay mong ganap ka. Asa mo balik? Palingki, nakasugo. Lamig lang din ang mga mangga diri sa amo ako lamig. Pati ang saging lamig ko diri. Ganahan kasi mama atong nagpalit og saging diri. Lamig daw, lamig mo saging. Napatay ganina, kumulit ka. Nabigay patay ganina. Ganahan kaya si mama tagahapon. Saging. Gabiin naman kami tawag. Hapon na sila naman sarap. Kani mo kay kuan siya ni at naabot mga mag-alas 5 na. Diretso na mi dito. Nami ko sa BP, MB, Wapo Sa sa MP. Oo, pato ni ano. Jandil, karoon ako makalaag. Naman, biyasa, wala po nagkag-insulin. Kung sa di ka, masok lagi ka. Anak ko. Si Gian mo na may anak. Dalo man niya yung anak. Pabalik ko na ako na akong lubot na kanagay. Kay Laylay mo akong lubot karon. Mawa ko na, tingnan doon, laylay ka. Laylay uy, malaylay siya. Lain siya nang laban na kinang mag sa una magbikini ko. Pag magpe-picture ko ana gina-perminti ako ang lubot kay tindog man kay siya nya kanang busok kay siya ba karon tubangan na perminti mag naluya ang lubot. Nilapad siya. Lain kay sige lingkod, sige da. May workout. Thank you, Ma'am Jisa May. Before meal, ang insulin plant iyaan. Anong saan na rin insulin? Tagaan ko. Sa high blood na? Ay, sa high blood, sa Diabetes. sugar? Mula ko siguro si Anin, tapos dili Sugtan tugtan. sa uyab. Uyab pa mo. Tawa. Nanay magipanganlanan niya. Nanay anak ka si GR, isa pa to si James. Bawal din siya mainom. Pwede pa inom sa uyab. Ano? Sige lang tiyan. Wala ka karon? Ha? Nangit mo kasi yan, nag-away mo. Eh, pag-boat race, chismo sa mi. Sam, what kind of boyfriend you are? Me? Are you a strict person? No, Are you a strict I'm very boyfriend? easygoing.
I'm very You're not jealous type? nah. No, I don't get jealous. I don't chase, I replace. Diba? Pero yung get mo. Bago na ako ng motto, I don't chase, I replace. Mm. I don't... But I could never replace you, but you very Yeah, yun na. Ano mo? Yeah! O sige, ito ka to. I don't... Ang sige ito kung ginayon. I don't chase, I attract. Mm. Mm. Yeah, you're compatible. Mm. Kaya di mo. 32. 34. I will have to make an exception of the age. That's the only problem. You're a little bit old now. Hindi siya ganun. But still guapa, still good, diba? Still fresh, not expiry date yet. Tata. Tata corpse na. Patay na, nalalaw ko sa lumundo. Gago. So you like younger than you? Of course, of course. Isa ka 9? You like 10 years old? Yeah, wow. Hindi. Never say bad words. It's okay, it's an Australian word. It's my page. Then they were not racist to my country. So you like 20 years old? 30? 20 Yeah, like from 20, to 32. 30. I change it for you. Ah! Yes! O si Judesa, mura pag 22 ko pag sure. I love 23. Labo na pag mag-workout ka niya. Workout ka no, at paninto no kagtama na niya, inuman mo og collagen, plus inaani mo ginakaon, bata hindi kag no. Ha? Isang kulang dahil. Wala kay workout manggod, wala kay pasingot. Lahi man gud ang pasingot sa ha? Gutom. Ay, mao lang. Di mas healthy man gud na ako ani nana. Hmm. Workout ka, tas sabayan din nimo inom og mga kuan. Tapos isa pa, Collagen. kung mag-exercise ka, dili ba mo lawas? Oh, dili. Basta ka nang kuan kay ka ba ka nang fresh niya lami kay mo ang panit. Hmm. Nya sabayan pa jud nimo og kanang mga kuan nimo skincare routine nimo. Ay, balik na nako na. Ang kilo na ako siguro ligo. Exercise. Exercise yun laban na kay 30 na ano. Tsaka pagpawala man pag na siya stress kay pag like mag-boxing ka na kay ginahuna-huna. Mawala man tayong ginahuna, focus makasumbag. Hmm. Ay, wapo kayo. Huwag mo. Sige, mo tayo dito. Gamitin. Hindi ka. Gaan kaya akong lawas. When are you coming to the gym? Tomorrow? Really? Atawa Tomorrow firing! No, Firing. wala. Tomorrow firing! Sunday. Tomorrow Sunday. Wala. Ah, wala. Yeah, it's 12. The rest day tomorrow. Water. You come firing? Why not? Hindi. Hindi naman firing? Ano naman? Why not? You can base it on a moving target. Ay, pagbuot, Grace. Ano, hindi. Pag sundo na ko siya dito, sundo ko niya. Mali masyag kanto ka. Kung una din, isudlad ko, sundo ko niya dito, pero patulong. Sugot na ako. Mga lima, sir, ito ka bata, yan ka istorya, lingaw ka, ayun siya. Oo, yan, Tagalog man siya, mga bata, si katawa. Tingnan mo na siya. Ay, kami, tabian man, pero... English Kaya mo good. Hindi, ay, okay man. Sabi lang siya kay... Hindi siya mga tag-istorya. Sabi kayo. Ako mga tikol, tabian mo yung kuno. Hindi na ako kaya ni si Sam kay magdugo na akong ilong kadugayan. Siya, mahal ko. Ano ka tabian? Kamangilom. Ang gawa siya, di ba? Nakipag-istorya siyang anime, mag-istorya siyang tuto. Siyempre, silpo. Maboard gani siya. Gusto niya Siya. ano, si Jack Lakaw na siya kay istorya. Di naman na para sa ko, di naman na pwede design. 40 na ako. Ako yung gusto istorya yun. Sabi na English. Di ko ka-joke. Kapuyan, nung ikas ko, maminaw no? Bakit kaya mo? Di na ako kaya kaya manot, dugo mo yung sakit ang ulo sa akin. Pag content mo na jajagin mo niya, nakagaon. Majagin lo ta, niya magagaon.
Magkapoy ka na, Sophia? Mag-bikini ko, mag-jogging. Ano sa mga Pwede, mag-jogging ko pero ikaw maghinta sa kuan. Tagaon. Sophia. Luha mo po ba? Prutas! Mga prutas ka na po ko. Ano yung rice ba eh? Sayagot. May naman doon sila ko, Ruwe. Wala pa sila. Abi. Iparang si mga kuhan, yung bot. Ha? Dat na. Flat na gani. May mag-ibaba. Nalawlaw. Wait! Pahungot. Ay, hala, sorry. Adi ka. Nanananda ang bungot. Regalo ni sa ko ang Sir Mark Tati. Ay. Nakuli. Haragi ka ba? Ito sa Facebook. Oh. Ako sa screenshot. Muto kayo. Ang siya brand. Kanang mga gama lang sa paan. Ikala ko sa mga... Bayaga put mana watermelon. Ha? Aray. You're okay? You're okay? No, because my yesterday, What's a kid? remember my content? Yeah. Yesterday, diba? Si Kisi Sam, no? Kisan yung tuhod. Ito na sweet as... Kaya siguro na uyab pero sa friends, di judzay. Ipakis na ko ang picture ni Sam. Di nga kisan ba? Char-char lang, good! Iyan na, ginay. Pag inana ba nga na ipagbati? Yak. Pero di mo na kayo. May paingnan ko di mo na kuan. Pero di ko na kayo mo. Ako ni kuan sa ko ni Toto. Ni kipag-kiss kong Toto. At least na Toto na una. Di ba? Dili. Ay, manghod. Mangod. Ang papa, sulisama. Kung malamutak siguro, kita na kong screen. Can you show me your papa's picture? Liwat kasi siya. Liwat kayo. Your father's Si Sam. picture. Si Sam, kaliwat siyang papa. Dakong mata. Pangatag iyaan, gani kiti. Kung pwede pala, ngatag yun ako. Tayo wala sa ka nagselos nga naguban sila dyan sa boxing ni Sam. Uy! Kabalo mo, pag makauban niya si Sam, kami mag-ulay mag-uming bambang Dili ni man Sam. good ano si Sam. Dili siya ka ng igat. Dili siya ka ng... Kanang pagwas mo ka mga kauban, may istorya mo siya. Mura mo itumong ba? This my dad. Siguro pag live Yaw! This my dad. Nakakaya ipag... We look the same, but just not Not the downstairs. No. See? Kuhaan siguro Same pag there, live but siguro nowhere else. babae, una, girlfriend niya, una siya ka na. Pero What's this? Only- kami, mga friend niya, wala na. Wala. Seriously, this na. First time. Ano sa man? Ano sa man? Ni Sam ba? First time ko di sa magnana. Ano sa man first time ni Sam? Oo, lang. Pero travel. Ay, oo. Kaganahan mo siya. Natungnan po sila, napareha sila. At tangin ninyo mga auntie Kels, may mag-road trip mi ni Sam. Davao to Misamis Oriental. Misamis Oriental. Kagaya mo kaya? Dili man ay Cagayan, Misamis hindi ilaha. 7 hours. 7 hours ilang biyahe. Motor. Magmotor mi. Pwede ba in max? Pwede. Mas kusog. Wash siya na Ay, dalag ko sa'yo ka na mag-drive. Di siya sa istorya mo. Sige, huwag na hunong. English ako. Skot di kayo. What's the faster? Is it like
Big Bite or Inmax is okay also. Yes, Max is like Sophia. that for here. Ah, usahay dit Go mo to na. the Big Bite, same Ah, Big Bite. wala no, kami. no, the Big Kaya Bite. namin. Faster. Faster, but he Ikaw did na not. makilig-kilig siya, You're not pero gonna go magkari too na ka ba fast, mo? right? Why to come to Miss Wala na. Allen's? O, kaya na siya mga friends. Wait lang, mga tots ako. Ay, wala na ng lood. Ang lood wala na. Diya saan ra? Si diya saan ra? Hasaan. Saan? Sa Osamis. Ah? Mga pila na akuan ka oras. Teka, puti na day, back-red day. Mao gani mga 4 days mo dito kay para pahulay ang kuan. Pahulay ang, di ba, pagkabot na mo, kapoy mo siya kay Dili mo magkuan, Di mo siya pwede mag-drive o ka ng sakyanan, kay lahit baya sila. dili mo mag-cut o kuan, mga 4 hours niya, paulay. Kaon, kape, tas nakaw na po. Tanga pa, shout out from Dapitan City. 6 hours na daw. Maulog lang 7 hours, kay pasulod pa man nila ha, Brenda. Mga 8 hours na kayo. Mahulong Mahulong mo picture. kami, kaon, kape. Uyab no maniyaan. Ulay ko sa balita. Ay! Unsa ka? Naglanda ko alang talong batas. Mulanta po ko ni Sam. Lahi akong nunaan. Pag-show ni mo, Christy. Wala. Kainay. Magka-social tao. Shout out ang kuyaan. Guwapa kay ka sa personal. Ay, sis! Gati ka, princess. Dapat guwapa rin na magkuhan ko, ha? Bagay ka mag-eyeglass. Kinsa. Ikaw. Kisa rin nag-eyeglass din niya. Ayos ko siya. Nagutok yung ko hinahinay. Wala may baho. Tiger kagutom. Ganun ka, hindi mo. At, isa tong kuhan, hindi mo ito. Ano man? Katong eyeglass. Oh. Pero mo daw siya para duha mi. Paduha mi. Pero inoy na kuhan. Uy, sakit ako lubot. Nani grado? Zero na bugo eh. Tay, di man. Sigo sa kuwang nong drive. Sobrang gawin. Hey, manubog mo. Lain na, oy. Come, show to the camera. Oh. Nangyay utot ninyo dahil sa katay na, maagi siya. Mutaas, kuhit sa mga ilong. Wala lang good. Ah. Did you smell my part? My part? When? Now, earlier. Oh, wag di kasimhot. I smell flowers, that's all. Oh. Flower. Di sa panghumot na ko na. If I know you fought, I would have. Ito si Judisa, nangutot siya, hilom ra. Kita sa kong ulo to, Judisa, oy. Abi, ba na ko wala mo? Away because of apam. Lain na ko na napaminaw. Ha? Abi na ko, away mo ko of afam, paki-explain daw. Be? Buot mo ka, nilba. Kami di ay itong tayo na dala sa bulak niya, nitawag ni mo. Ha? Ha? Gabi, idam? Thank you. Yeah. Oh, silent but deadly. Yeah. Sugay ko. Pila may blood sugar mo yan. Yan, ngut-ngut naman ako ang batiis. Halo naman ko tayo mo ha. Sugar, acidic. Then, nagkuhan ko dahil nag... Uso po ba yung cook maka-acidic? Wala ko. Wala ko nag-cook. Siya! Wala na. Akong gi... Ay, katong niagi na tayo cook, grado, kabuti. Wala ka na inom ato. Wala. Wala kay sip-sip lang. More, yapon, inom, yapon ka. Wala akong batiis dahil niya. Anak ba sila... Ako na ako, acidic mong Basta kuan, anak ba sila... Rider doon ng kuan. Makita na ko... Ang kuan. ang sugar. Ninayin mo na putulin mo hang part pag once makuan ka. Wala pa ka naman. Taas imo uric acid yan. Umukay. Katulman ako ang fek. Ng color. Ang taler.
Ako, okay. Ako mga kaugatan ng bukog, uric acid. Kasabot man ko na start lang ang less rice. Pero di mo sa magkuhan, oy. Mali ka yan. Mali-balik ka yan. Okay lang kung kuhaan na. Puro ta karne diri. Ay, di mo ko hingar ni. Kaayo. Uy, nagulat ba sila? Balik na din kaon. Ito kong bili. Ha? Isibit ni Sam. Malamang. Kinuha ko kung bit mo ganit. Sa una ron tamin no. Kung kuha siguro ko mga Kasi tinuod na niya kung utot. Bro, kusog-kusog ni. Gawas ko. kung tahay si Sam, Ano mga sa inyo, ha? mga 40 si Sam, mga 45. Mo beg yun ko ni Sam. Pero si Sam, 34. Mangluod siya pag muga mo tindog ko. Kailangan dira na dyan kumumuto. Siya sa lo. Sa lo. I want to fart, but when I stand, the fart shy. Just fart. I will fart here. Yeah, it's fine. Siya, dili, uric acid, Arlene, ang makakatusa taler. Ilan na ba? 41. Ha? Keto diet. Sa'yo ng keto diet yan eh? 8 hours? 8 hours ba ang keto diet? Ito dahil. No, keto diet is just meat. Just me. No. Just No rice? Yeah. And then you also, you need to eat fat, right? Yeah, fat. Yeah, no carbs. Wala carb. High blood ka, ayaan. High blood o wala kwarta. But if you're gonna, like, if you're gonna have sugar, like, say you have something with sugar, you should eat eggs or something with fats before you eat the sugar. Oh. Uy, tama day, Friday. Friday ha, next week. Ato, Ano sa mana? Balubig ka ako mga friend maker on. Very social, very busy. 19? Kuan mi ana, feeding program. gabi man. Oh, pwede, gabi eh. Miketa. Saan? Digos. 19? 19. No, wala. Hindi ako. Why? Manila ka? Mm. Ah. What about 18? 18, we go to Buddha. Mayroon po ba ko ni balik? Di man ko siya magawa sa butindog ko, manluod. Nipilit na sa mga pinyabo. Intermittent fasting ka ng 8 hours? Yeah. One, No. one Yeah. meal a day. 1 meal a day? Yeah, all it is, it doesn't matter what you do. If you want to lose weight, Ah. alright, you just have to burn more calories than you eat. Nagpais na. But ah. you've got to remember, you've got to Pag be... guys, anin? This Pagay. is video pala. Where are you going? Wala na ni. Ang hawa na day. Bye! Bye. Where are you Eh, going? Monday na daw si Papa. Monday mo, wala ko Monday. Ayan mo, work. Do you know how to choose the color photo for a reel? Nagmais na ko, pero di dapat nagmais man ko. When you Tama, make a wala video, ka gipatay do you magmais know how to nin. choose the photo that shows up first? You just need to click the photo first. No. Mais na mo, gas! Let's say I'll just like... Hala, ginawa ko, gipatang ginawa ko itong 5 kilos. Like... Busukit ko ay na. Dugay mo na ako ang kina. Kakamay, simgi kaon. Naalad mo guni nga gamay ra kong kaon. Kaya pagdaghan ako kaungon mo gisod ko. Ako, nidako di ko ba? Kisa mauyab ni Sam, si Judessa. Ano? Paano na siya? Si Judeza. So say I want like... Ready? Say I want... That is the color photo. Effective ang sa taas o uric ug taas o blood sugar. Effective sa taas. Sa taas o uric ug taas na blood sugar. Saan? Ha? O kasabot? Ha? 16 hours. So dapat, dili ka makakaon mo ko usahay pag nadire sila ising or si nanapin yung kumanghod karon. Pero okay raman ako kumanghod diri ka. Di ba siya hingaon po? I cannot. Same more setting. Pagigusa na nari sa digos sa naiyaan. Dili kuan siya kanang 16 to kuan. Eh wala di. Ay, Sam, 16 to 18 ha, we going to Buddha. With who?
with Ising, Roel. Oh wow. Maybe because not yet updated. Hi, Leo Gadiario, Sinanggote. I know. I did. Inom lang ko glossy. Dili na ako nakoy tambal. Wala pa na ako nakuan kay. Agumot pa akong kwarto. Pero na naglipin na sa kusina, at least nang inainay na. Asa man sila kuan? Uy, Ruel. Dito sa cellphone. Excited ako mag-workout. Sunod-sunod. Bangis. Siguro mag-ano ko, 2 weeks per week. Kami taga-adlo mi sa una ni Ako sa, tuig ko na, uy. taga-adlo mi ni Tin niya. Ang amo nang ginakaon kay kanang pasta, tapos kanang beef, tapos chicken. Hayahay ko ato ba? Workout. Dili mo ko ka-workout everyday, kay luto ko puto, yan ay mga lakaw. Tapos dire ko mag-sleep para morning ko dito. Ito anta. Lumatakog sa'yo para mag-workout. Naman akong kuan? Gloves? Taga Davao ni. Kaya ang gloves na ko dito sa may taas. Tapos gamit ako tong tuwalya, sangit na ako dito para pagbalik na. Pwede na mag-vape sa kuan? TikTok? Ay sa Diria? No. Sa TikTok lang din. Sa tuktik lang din. Hi, Princess Apple. Gusto ko, nag-exercise pa ko kay mukha na po ko niya tagtaod. Ay, ako din. Chat niya, asa mo? Gani. Ay, hagdam, may nagka-pieces lang. Malay ko, ano. Oo. Then, nagkape, magkape mo. Yung gusto niya, itong sa may kuan, diversion. Ah, diba? Oh, sa green coffee. Gusto niya itong kuan nun. Gusto niya i-try. Tiligi siya magkuan. Study my frame, face. My skin. Me. Oh, almost 10K na. Ay, Pangatumog kuan. Kanang, sa, at bangod sa, Les Terrazas, kanang, na yung mga pagkakaon nito. at bang kayo sa Las Terrazas? Oh, sa Other Vision. Busog naman ako, di ako na kumakaon. Sige lang, good na pagkain to. Sam, Dili ko lang Yogo, kuan, katood man si kuan, si Judessa knows the place. There's a, what's called that, overlooking there. Jack's Ridge. No, it's not, amput. I don't know. Go ahead. I don't think it's a Jack Ridge, kuan. Murag sa Jack siya dapit, nakita na ako sa tuktik. And then there's a lot of foods there, street foods. There's a barbecue. You go there. After, no. Not You- now, I'm full. Oh, you're busog now? You're just so skinny. You need to eat more. No. Wala o wala. Pretty sad kayo si Ma'am Judessa Oy. Yes. Pero naay video si Judessa, dili siya kuan. Guwapo. Dili gwapa, pero gwapa sa Lucky. kuan. Gamay kay siya gnaw. Papa si Tata. Ilum sam 5,000 be. Every time you say 5,000. Hilltop ba? Hilltop? Dara, okay. Wait lang, ipahinayan na lang. Check na ako sa tuktik mga ni. Kaya puhon, gusto ko na ko. O ba nila gud si Sam? Sa Hilltop? Pakanaan ito kuan ba? Barbecue. Hilltop. Jack Ridge Ah. na. Yeah, sige. When's Oh. his date night? Do you want to take me on date night? Oh. Oh. O saan yung gabi lang din na ingon, ani? Oh. Ah. Mura siya kuan kanang Ito gato ang ginato nila ni Raymond. At bang sa Marco Polo? Ay, Gorag Night Market. Night market.
Maulan nagabiyaan. Shoutout naman. Dyan, from General Santos City, kay Marlene Onakralumat. Yes, Charwi. Correct. Ma'am, wala pa. Ay, Ma'am Jessa May, basa Dili mo. na kayaan. Kay alas 9 na. Huh? Paki-replyan ng mga order. Ah, sige lang kang reply. O, balik ka na reply, tanan. Siyempre, na po yung nag-message na daghan ka. Ay, Yan, siya pamati maturo ka botox. Alam, nindot siya. As in. Indot ang botox di lang juga pwede simton pero mi. Oh, pero mo nida ko ako now. Dili imong dirira. Ako ilong no. Ituro ka, manggod. Pero nindot resulta ana ko sa imong kuan kay ka. Awar gud akong nag-reply ko ganina bago ko mo lakaw ha tanawon na. Kayo. Di ko nag-reply pag na ako sa lakaw kay maglista mo kog order. Okay ra nimo iyaan na sila. Ang ano man dili Ginoo ko. ako maganing gitukot-tukod si Janine o siya sa una. Nga dilis Janem. Dili si Sam. Pero kuan man kanang Magpihikan mo pud si Sam. isuon man mini kuan. Pihikan pud si Sam. Gusto daw niya ka ng kuan. Ang mga color chance. Kita kay mga kawan na itong talo sa kitas kung tiil na igo sa lamisa. Ay, lamisa sa bangko. Dahil ituwang na jud ka dry. Di na igo sa bangko. Kung kani-gani. Sakit pina. Sakit pina. Sagit gani ko no. Ah, pila ka sa ito kani oh. Diri oh. Kasi ko po. Mo kay durian mo ref. Uy, naku, durian diro. Gikuha na po ni Papa, gidala ganina. Wow, sweet naman ni Father. Pa siya di siya ko, pero na-stock na rin ko. Janine ang siguan. Yes, Ma'am Princess. Taga-Bangkas ko. Nabusog ko. Untay na ano, takuwi. Kaya kung siya ko ano, siyutulog ginamos, wala na. Malinta na ako na. Ay, sigaw, ginamos iyaan kay makakatol ng Father. Gani no, ya bahok kaya kong ihi. Oo, mga bako. Ako na kong sililat. Hi, baby Geneva from Panabo, Digo Rio family. Sam, you not eat con? Sam? I don't eat fish. No, dili ba kani ba oh? I eat before. You have to rewind the video to see. Pinya? Ayun sa dito. Nah. Give me 5,000 be. Somebody donate 5,000 to Tata Fund. Hi, Z Morales from USA. Mayang gabi, madam. 41 one ano. Gulat na ko sila si Kuan. Si Kuan ni Kamunggay doy. Oh? Ikaw ni Judesa, Kuan na ni Kamunggay. Gusto na masaya kung Kamunggay tayo. Kita, ano, tumangko, igot, stikot. Sige sa ba? Sige lagi mo na. Sakit akong sakit ganyan. Sa Haplas! pangkaplas. Kaya na, igo sa... Shit! Muli, laguman sa mga koko. Ikaw pa Sige kang kaigo? Oh, batanga ka kung napagkadalaga ay hanggang karon nadala. Sakit tayo po. Animals. Ang kumingking pag ang naigo. Akit ka na. Hi, shout out from Cambodia kay Lojel Ann. Pag man ani, pag one, dito na po sa top 10. Hinanap ako nabuhat. Wala, tunga-tunga na ako kung pagkaon. Eh, Kubanin sa siya, day. Asa? Sa top day. Gani, mga yung mag-fly namin okay. Mag-reply pa ko. Tapos pag umano niya sa top, mag-green coffee. Ay, sa sunod na lang ito Hilltop Green Coffee sa meron. Hindi na ako kakaon. Nindot ng gutong-gutong ko. Nagkuhan siya. Plus 2. Siyempre, gusto mo makita, auntie. Naguspad na ka. Anak to, ba-pleasure yung buhok niya. Makahilimit nila sila. First time ako na if ever. You know, Sam, it's my first time.
If this coming, ano, As in, first time na ako. Gusto kayo ko makatry. motor? Oo nga, long ride gani. Gusto ko makatry. Lubot, sakit talaga. Oo. Yeah. Namburot akong lubutan. If Tata coming, her spine sakit. Wala na lubot na. Yeah, your After spine is sakit. Yeah, my bones is gonna come out. Eh, nawali ka mo ito. Mag-fly na mita. Alas 9 na. Magbabay sa ta. Apir? 1,000. Bye mga Auntie Kels! Mag-date pa mi ni Sam. Yung babay. Baba na, Ampings. Ingat. Ba gusto mo great coffee? Yeah, tara. Punta. Ragog mama ninyo. Ito na mo, maamin. Ayaw mo na sa lagi na. Ito sa amin. Gabihan mo dahil, dahil kay mura. Gani, mag-reply pa ko. Let's go. Sige. Okay. Bye guys. Ay, 1,000 be. Ano? 1,000. Siguro kung niya ba ron. Alam na ko lang nigit niya, Nakakaalam ko ganina. Which pocket you choose? Which pocket you choose? Ha? Which pocket? I chose This pocket, this pocket. Which one you want? this pocket. This pocket? Ay, no, this pocket. Are you 100% final answer? Ha? Which one? Both. No, which one? You choose one. No, you cannot. Which one? You choose one. You cannot choose here in Bangkas. My house, my rules. Choose. Which one? Can I touch? No. And then touch. Can you do it like this? Oh. No. Is it? Which one? Hey, come here. No. No, I'm not gonna touch. Stay. Or besunod sa weekend. Where's your bag? There. No. Huh? Wala gulod. I'm not gonna choose that. There. Someone is ring. Ay, 100. Uy. I love you, Sam. You gonna. Wait, no, I'm gonna get my things. Ay, may slippers there. Dire na ako agita. Salamat ha. Pagkilap. Ako na ulay ko an. Bye. I'm Feng. Where's your bag? Direct your front. Hili na. Yung mga kuhan ako sa pikas. Can you untouch the red one? How many minutes? You are, and 57 minutes and 43 seconds. Wait, Yeah, just so let me it's, get you in the middle. Yeah, that is your good angle. Oh yeah, girl. You look so say here. Is there? Yeah. I'm doing things for that. Hapit na ko mag-3 minutes. Hapit ako mag-1 hour. Yan, bubali na po ko sa pikas para nanay na po na ako. Pag-ako na mo. Muna naman silang kaon. Ako na naman. Lahi man sila kay si Sam kay Maa ya si Kuan kay Matina. Doon lang sila. Magbagtas naman di ay. Magbagtas naman. Asa naman si Ising? Sa pikas ko. Dito na po ko magkaon. Ako lang gipalog ng ako ang pagkaon diri ah. Kailangan na siya ko mag-diet. Kaya taba na ko. Dili man kuan lang mo taba ang kuan lang bugat mong lawas niya. Hindi ko katugon. May gari nakalip yung gari sa kusina and then tomorrow parto na po. Gani late na. Di ba ako mukha ko niya? Mani mo daw si yung sikuan so nagluto ko. Lakap. Kuan, mato sila sa 30. Gani, dapat gani 5. Ako dito yung kaon once day lang kong kaon. Pag daw sila ising diriya o si Ruel, mukaon dito ko. Nakakaon ko. Ako may magluto.
Dili, nakoy kauban, pero ni birthday, niya, manisipod sila Ruel. Hindi gini mo tagtao akong balay. At tingala ko. Toktik ba? Kaya mo adto ko. Sige, baby ko an. Pero dapat idulit ako mga pagkaon kay di man pwede magkuan. Gana. Bagi mo ni Sam. Kaluod din yun eh. Wala na ako mangon si Sam Jai. Hi, Rachel Ann. Thank you. Lapit ako. Taan din ako, be. Ito ay ka na. Dapat ganyan ako na si Samian. Go! Ay, dilin. Titit na silang kuan. Judesa. Jai. Titit sa Judesa, Jai. Pero, kung feeling ako magustuhan na silang duwa kay kuan. Tawagan na eh. Friendly makay si Sam. Tapos, wala siya pakialam na kanagisi ang kauban. Basta as long na happy siya, malingaw siya, si sa katao. Takabulo sa Judesa. Wow. Tungod sa mga yan, siyong karaplaya, nakasuon kong lamig yung kilawon iyaan. Lamig sa naginamos. Oh, lamig yung siya Riesling. I am single for a long decade. Para yung tani, madam. Roxanne Babor, may gabi. Unta, ha? Uban unta kapon sa kanya dili. Long ride. Buday, wala ko sa kinanday sila dyan sa mag big bike manggod sa duwa. Yan, nagkasundo ang duwa. Nalupi siya ay. Asa man sila, oy? May isa kong gason. Hala, katuwa na po ko. Ano ko ba yung butal na po sa ref? Friends into lovers diyan. Yes. Gusto lang ko magkauyab sila. Sila Judesa. Pero ang hapay ng anak, kung mag-away sila, mag-away-away si Judesa o si Sam, mapangit na ang grupo. Pero kung mag-ugyab sila, happy me. Pero kung mag-away sila si Sam kay maato sa mua niya, si Judesa maato po sa mua, no? Hindi sila magkita-kita. So, nabungkag ang mga mga friend-friendly. Ano, katugon na ko ay. Sa baka ako dahang kanon. Patay mo ba rin? Hinahayaan mga diabetic, dahil katugon. Pero pag uhigdan ako, no? Kung di ko may nang collagen na, di ko katugon. Magsiga ko mata. Ha? Ano mo eh? Wala yung makabatik. Pag kagaling yung friend mo, kaya mo tapo ka, ay maguyab-uyab, maguba siya. Wala ka lang outside na lang sa friend ang imong kuan. Or ano na lang, si Sam, barkada niya si Judesa. Si Judesa wala sa mong grupo, anak. Kay, utahe, malibak si Judesa kay Sam, sa mua niya. Si Sam, naisulti kay Judesa, di ba lain?
Siguro. Siguro kung broken heart, tayo na, broken hearted si Sam, o si Judessa, mana si Sam, Tata, can you inom? Talaga mo susto. Kung si Judessa siguro, uminom guro ko. Dami, tama yung makabangit, diba? Mga nakapatid sa friendship ang budget. Sure. Wala pa yung akong istoryaan. Sige, nagkahurot na mugkuan. Nananguto. Wala siguro akong tindahan. Anak ko na, pag magkuan ko ka na, nasiyo grocery anak. Atong na ko mapag-umangkon. Tungan na ako Cebu. Dilmonte lang. Wala pa kayo kuan episode sa istoryaan. Pero magbuhat na ko. Gusto nyo na ako i-clear sa siyod ang tanan. Meron? Siya aslong. Kaya pagkaon naman, nakaipitek na gamay. Shoutout kay Madi Carla Ledisma Huntilia. Taas ang pangalan eh. Ninya, pwede sudan? Kasi? Ngayon, mapulay sa kadali kaayo. Magkonsak ko. Magkon ka dali, tapos mag-like ko sa Pikas. Hanggang salamat sa pagtanaw sa ko ang lahat. Dahil salamat sa pagtanaw sa ko ang lahat. Dahil salamat sa pagtanaw sa ko ang mukbang. May gabi sa tanan. Salamat. Salamat sa mga nag-comment. Ng gabi eh. Aling, aling, aling. Aling,